Good morning, baby boy. Why you did not sleep in your bed? Max. Why you're out of bed? Hello. Daily routine tayo. Good morning. Tapos na ako maligo, papuntang trabaho. Kumusta kayo mga loves? Ito na naman tayo mag-aararo. Daro-daro pag may time. Ay. Ano ba yan? Straight na ako ngayon pang umaga. Opening talaga ha. Opening. Maglalagay lang tayo ng konting face powder para hindi naman ganong oily pag kasi nabilad ka sa araw, magiging oily yung buhok. Buhok, mukha mo. So naglalagay ko konti ng face powder. Saka nilalagyan ko siya ng anong tawag yun? Sunscreen kasi ang init. Pero okay lang. Basta't may trabaho. Fights tayo dyan. Walang atrasan. Nilagay ko sa baba yung mga abobot ko kasi ayoko dito sa taas kasi ang dami ko nang nilagay. Kunting hid-hid lang. Ganyan talaga kahit dalaga pa ako, eyeliner tsaka lipstick, buhay na ako. Yun lang talaga ako sa eyeliner tsaka sa lipstick. Pero maglalagay ako ng eyeshadow kunti. Ay, naku. Hanggang alas 3 ako ngayon. So, kahapon ito 4. Ngayon ito 3. Part-time lang part-time lang ako, guys. Pero okay na rin, at least may kita. May kita pang tira sa COVID. Shout out pala sa mga anak ko dyan na nanonood ng YouTube sa TV. Ayan si Mama. Ingat-ingat kayo dyan. Kasi alam niyo naman, quarantine. Kailangan sumunod kayo kung anong bawal. Diba? Kailangan kong i-dry kasi pag nasa trabaho na kasi nakakulitin yung buhok bawal maglaylay ang buhok kaya dry ko muna bago ako umalis. Si Mister yung si asawa yung pinaka-concern sa buhok ko. Siya yung naglalagay ng siya yung naglalagay ng oil. Twice a week minsan, once a week. Nilalagyan, ino-oil niya kasi sayang daw. Haba na buhok ko. Buhok ko hindi ko alam kung saan anong na. So ready to go na tayo. Ewa.
May 14 minutes. May 14 minutes pa ako. Tas kakausapin ko muna si Max kasi bago kami aalis. Kasi good morning, baby boy. Why you did not sleep in your bed? Max. Why you're out of bed? Can you hear me? Ayaw niya akong... Alam niya kasi aalis na naman kami. Can you hear me? Hello? Oh, what? Mama going to work. Okay, I will see you this afternoon. Okay? Give me po. Give me po. Good boy. Good boy. Eat your nummy nums. Take water. Drink water. Because it's too hot today. I'm not sure if it's hot. They said today gonna rain. But we'll see. Okay, dokie? Bye-bye. Bye-bye. Bye. See you this afternoon. Hello, I just done my work. And my asawa, he get me, kinuha niya ako doon, so your asshole. pagod. Asawa, remember? Asawa, wife, asawa, what, husband. In Bisaya, banana. Pagod, guys. Pero at least tapos ko na yung 8 hours ko. Nakapagod. Nag-film ako kanina doon sa grocery. Yun yung madali lang nag-film ako kasi baka bawal. Kaya, ayan. Hello, nasa bahay na ako. Nagbihis. Hindi ako magluto kasi si Joy magluto ngayon. Tapos, medyo pahinga muna ako, matulog saglit. Tapos pagka gising, magdilig ako ng mga halaman kasi wala talagang ulan dito at saka mamamatay na yung mga bagong tanim ko. So, matulog muna ako guys kasi nakakapagod ang init-init. See you later. Hello mga manay. Man akong tulog. Nagluto akong banana. Hapon ko sa gawas. Kaon og kuan si tawag ani. Nga unta. Kabalo na mo. Nganong ganahan ko ani. Basta padulong na si auntie. Ito na ang gusto ko. Talo pa sa akin ang ano. Talo pa sa akin ang buntis. Kain tayo, kain. Sarap. Naunta. So, ay matamis, sarap. Tsagag. Mahirap talaga pag taga-bundok no. Tapos, taga-bundok ka na, tapos pumunta ka dito. Tapos nagtrabaho ka sa mga maraming tao. Kasi, hindi talaga ako sanay na tawagin sweetheart, tawagin sweetheart, tawagin honey, tawagin ng mga sweet na mga, tawagin na love. Hindi ako sanay ng ganyan kasi para sa akin, asawa ko lang pwede or asawa lang natin pwede. Dito, kahit nagkukuha ka lang ng postcard, sir, can I have your postcard? Thank you honey. Sabi ko, ang dami kong syota dito. Oh my God, sila na lahat. Natatawa ako, sabi ko kay Jim. Nanibago ako sa mga tao. Tinatawag ako sa sweetheart, tinatawag ako na honey. Ang dami kong syota. Natawa lang siya. Ganyan daw talaga sila dito. Oh, so tapos na akong magdilig ng mga halaman. Hindi ko na binidyo kasi doon ako sa Facebook page ko, nagbunga na naman ulit. So, sabi ko kanina, yung husband ko, we want to cook this tonight for our dinner. So, here he is. We will go there.
Here he is. Hey, Mr. Jim. Yeah. What are you cooking? Blah. This one he cooked. He cooked ribs. What do you call that? Ribs. Ribs. What kind of? I know that's ribs, but what kind of dishes? Cooked ribs. They're cooked ribs. Okay, cooked ribs. Yeah. Baby back cooked ribs. Show them. The ribs. Sure. Ready? Abracadabra, voila. Wah, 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 wah. Yeah. Hey, show 'em a sauce. So yummy, and then because we're out of I don't usually use barbecue sauce from the store. Yeah. I usually make my own. I thought I had one here, but I he didn't. made his own. And that right there is real easy to make. What is it? The secret ingredient on this whole thing is... Can you share them your secret Okay, now? did you get the secret ingredient? Okay, it's really, truly good. Here, I'll give you the secret ingredient is of sign languages. Okay? That's what goes in there. No, it's real simple. It's ketchup, about that much ketchup. Top it with mustard. I used onions, chopped onions, very, very fine chopped onions, garlic. You could use salt and pepper if you want. I don't put any salt in there. I usually use pepper, a little parsley, and the secret ingredient is brown pepper. I mean, brown sugar. Gotcha. Use brown sugar, but you got to use about 4 heaping tablespoons for that much, like that much. So it's got to be sweet. That's what everybody wants. So how long it takes? About that long. How time? Time, I mean the Time? time. How many hours? About half past a sprinkle of vein. No, I don't know. I'm not used to cooking on this. If you cook it on the grill, it should be ready really, really soon. No. Okay. Come here. Come here. So, tapos na kaming mangain na ni hapon. Haray-haray na, busog na si Inday. Hi, Max. You want to say hi to them? Say hi. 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 Say hi. Hi. Kiss Mama. I love you. I love you. Bite ni Max. Kiss Mama. Gusto niya na ganyan kiss-kiss. So, tapos na kaming kumain. Tapos na namin nilakad si Max. Hindi ko dinala yung phone ko. Naglakad kami kasi low-bat. Tinapos lang ni Jim yung college niya. Nakita yung bra natin. Tinapos lang ni Jim yung college niya. Tapos manood kami ng movie. Yung Passion of Christ ba yun? Matagal na movie na yun. May tape kasi siya. So, Good Friday. Yun lang, tapos matulog kasi maaga na naman ako bukas. Opening. Lagi nila akong nilalagay. Opening. Iwan bakit. Ang hirap gumising ng maaga, guys. My God. Tapos ano pa? Tapos, yun lang. Si Mama Mary. Meron akong Mama Mary sa bahay. Dati nilagayan ni Jim doon sa anong tawag niyan? Nilagay ni Jim sa labas. So sabi ko sa kanya ilipat ko dito sa loob. Tapos ayan, nilagyan ko siya ng linis ko siya. Nilagyan ko siya ng kandil. Ayan. Kasi may Mama Mary ako, ang saya-saya. May kausap minsan pag
pag na-bored, may iniisip, malalim, may problema. Yun lang. Bukod sa asawa ko, si Mama Mary yung kinakausap ko. So guys, thank you for watching. Just please subscribe and like my videos. Ano lang ito yung kumbaga lingaw-lingaw lang ba? Katuwaan lang guys, pag nabuboard ito ginagawa ko. At least may record ako. May souvenir, kumbaga yung may titingnan ako sa sa YouTube pag matanda na, 'di ba? Tapos anong tawag nito? Mga anak ko nanonood na rin kasi may YouTube pa sa Netflix na yung TV. So, bye for now. Thank you for watching.